taga Isla Puting Bato, Tondo. Randy po ang tawag sa akin ng mga kasamahan ko sa MTPB. Manila Traffic and Parking Bureau. Ako po si Julian Noveno, taga rito po sa Malate, Maynila. Ang mister ko po, ang trabaho niya ay nagdadrive ng e-trike. Ako naman po, ang trabaho ko po ay nagtitinda sa bangketa. Hermie Arcillas po ang pangalan ko. Pero dito po sa Divisoria, toto po ang pagkakilala nila sa akin. Ako po yung may-ari itong pwesto na to. I am Melanie Castillo from Tondo, Manila. I'm studying in Manila. Ariel Damasinan Diganhon, yung pong pagkakilala na sa akin sa mundo ng MMA. Rosita Torquator po, isa po akong nanay. Taga rito po ako sa Tondo, Manila. Ako po si Lorico, nakatira po sa Binondo, Manila. Human Resources and Administrative Department Head ng aming pong family-owned business. Ako po si Attorney Ronald E. Rimando dito sa Sampaloc, Maynila. Nagmula po ako sa norte, sa probinsya po ng Nueva Vizcaya. Lumaki po ako na walang practice po na religion. Nagkursilyo po ako, tapos born again. Kung kailan ko lang po gustong magsimba o umaten sa mga fellowship, doon lang po ako umaten. Na-raise ako ng mga madre na magsakristan. Talagang masasabi ko ako isang religyoso. Naging New Apostolic kami, nag-Universal Evangelical. Bilang Katoliko, nagsisimba po ako pagka may kailangan lang po ako. Tuwing umaaten ng binyag, kasal. Meron pa akong sinabi talaga noon, kung saan ako pinanganak, doon din ako mamatay. Pinanganak akong Katolik, mamamatay din akong Katolik. Nung bata pa po ako, naglilipat po ng berhen yung linggo po. Sa mga magdarasal, mahilig po akong sumama noon. Hanggang sa lumaki po ako. As pagiging deboto po sa Nazareno, taon-taon po, sumasama po kami sa traslasyon, papunta ng Quiapo Church. Hoy, kaway-kaway! Sumasamba kami sa mga larawan. Nasa isip namin noon na yung poon ng Nazareno ang siyang nagre-represent po na siya yung parang Diyos na sinasamba po namin. Bata pa po talaga ako, lagi ko nang tinitignan yung itong kapilya. Ba't kaya ang ganda ng simbahan ng Iglesia ni Cristo? Nakakamanga po talaga. Kasi naisip ko paano naging natayo ng isang gusaling ganun, na napakalaki, tapos talagang disiplinado po yung kasuotan. Tapos pag sumamba, may oras po talaga, kung oras ng pagsamba. Para sa akin po noon, ang Iglesia ni Cristo po, lagi pong sumasamba. Yung kasambahay ko po, lagi ko po siyang pinapagalitan dahil po kahit na anong pangyayari, like po yung mga bagyo, holiday, doon po, talagang nagsasamba po siya. Marami pong negative din na narinig kami. Hindi ka raw po nakapagsimba dyan, sisingilin ka. Meron pa silang binabanggit na 10%, ibabawas sa kung magkano yung kikitain. May mga naririnig din ako tulad ng sa tithes. Di umano, kung mag-abuloy ka, dapat merong certain percentage. Noon po kasi wala po akong idea sa iglesia. Hindi po ako, basta ang alam ko lang doon, bawal sila kumain ng dugo. Basta ang pagkakaalam ko, Roman Catholic lang talaga yung relihiyon. Pag napadaan po ako sa mga kapilya ng Iglesia ni Cristo, nagsa-sign of the cross ako. Sa 9 na taon po namin dito sa tapat ng kapilya ng Iglesia ni Cristo na nakatira, madalas po
Kapag ka po may nag-aanyaya po talaga sa amin, hindi po namin tinatanggap. Sinasabi po namin na, ay may gagawin pa po ako. Tapos saka po namin isasara yung pinto. Yung una pong may nag-aanyaya po sa akin sa loob ng iglesia, ayoko po. Nagtatago po talaga ako. Lagi kong dinadahilan, wala akong oras sa trabaho. Baka hindi payagan ng amo ko. Hindi po kami open na makinig ng kung ano man po ang sasabihin ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo. 15 years na po akong iniimbita ng aking kasambahay, pero hindi ko po pinaunlak ng kanyang imbitasyon. Nakakatanggap po ako ng pasugo, pero po hindi ko po pinabasa, tinatabi ko lang po yun. Nung mga una po, lagi ko po akong nagdadahilan. Sabi ko, may labahin ako, may gagawin akong bahay, may pupuntahan akong lugar. Kahit tinatanggihan ko po siya, hindi po siya nagsawa sa akin, lagi nagpapaalala po. Nagsimula po kaming magsuri sa mga aral ng Iglesia ni Cristo. Nung time po na nahuli po yung mister ko, ang violation niya po, nasa National Road, nasa bawal na lugar po siya. Pagdating po namin doon sa impounding, ayun nga po, may nangangaral, si Kajuban nga po, nanghihikayat po siya na makinig ng mga salita ng Diyos. Dumating na po ako sa puntong wala na po akong inaniban. Naghahanap po ako ng kaligtasan. May kamag-anak po ang mga asawa ko na iglesia. Inibitahan po ako kaya pinagbigyan ko po. Nung senior high school po ako, may mga dumating po na nagpakilala po sila bilang CBI, Christian Brotherhood International. Mga mag-aaral daw po sila na mga Iglesia ni Cristo. Nagtanong po sila kung meron daw po ba ng Iglesia ni Cristo sa room na yun. Kaya nagtaas po ako ng kamay. Kasi po, ang paniniwala ko po noon, pag sinabi pong Iglesia ni Cristo, ako, Iglesia ni Cristo na po ako. First time akong naimbitahan sa lokal ng Tondo. Yung malaking question mark sa isip ko, yung bakit si Kristo'y tao, bawal kumain ng dugo. Inimbitahan po niya ako sa Lingap Pamahayag, tapos nakita ko po yung tumutulong sa kapwa po, medical mission. Nung ako po ay hindi na masyadong makalakad, nakahiga na lang po ako sa kama. Meron pong akong TV sa tapat ko. Ang kasambahay ko po ay laging akong naiiwan dahil naglalaba, nagluluto, pumupunta sa palengke. Gustong-gusto ko pong manood, pero iniwan po niyang nakabukas yung TV at napanood ko po yung Iglesia ni Cristo, naliwanagan po ang aking isip at baka po ito yung sagot na aking pinapanalangin. Ang una kong encounter sa Iglesia ni Cristo ay, nung may nakilala akong classmate sa law school na mga Iglesia ni Cristo. Niyaya niya ako sa isang pagsamba at doon yung unang-una kong pagpasok sa kapilya. Unang doktrina, wala po talaga ako, hindi pa po ako interesado. Kung ano man po yung sasabihin ng ministro po na si Kajuban. Ang sabi po sa talatang ating narinig, Gusto ko lang pong marinig, pagbigyan ang imbitasyon. na ipinalid ng Iglesia. Pagdating ko dun sa pinapaupo na kami, maayos. Pagkatingin ko dun sa harapan, nagulat po ako kasi walang mga santo, walang ribolto. Yung una pong nag-iglesia sa amin, yung kapatid kong babae. Maraming beses niya po akong inaanyayahan. Inuusig ko pa po yung kapatid ko. Nung minsan po, inimbitahan ako ng kapatid ko, hindi ko po alam kung anong ginawa ng kapatid ko. Bakit napasama niya ako sa maliit na kapilya ng parola. Basta iba pong pakiramdam na naramdaman ko. Naging seryoso po ako sa pakikinig. Talagang formal po yung suot ng mga kani po sa Iglesia ni Cristo. Mismo yung sarili ko po, natatanong ko talaga na kung pwede ba ako dito dahil tinitingnan ko po yung sarili ko. Ang layo po sa kanila. Oo, na-surpresa ako dahil
Hindi ko ina-expect na ganun pala sa loob ng Iglesia ni Cristo o sa loob ng kapilya. Walang mga rebulto, di tulad sa Katoliko na hindi pwedeng walang rebulto sa altar nila. Nung una naman pong sumubok kaming sumamba, pagpasok pa lang po, unang-una, bawal po ang cellphone. Sabi ko, ay, bawal ang cellphone. Samantalang sa Katoliko, okay lang kahit may dala kang phone. Magpa-picture-picture ka pa pagpasok mo sa loob. Ikalawa po, meron pong nag-guide kung saan yung babae at lalaki. Namin sa inyo. Meron po bang itinuturo sa atin? Doon po sabi ko, napaka-organisado naman po ng kapilya. Makakapag-pray ka po talaga ng maayos at taimtim. Kasi wala pong magulo, walang nagsiselfone, walang nag-uusap-usap. Yun po yung memorable na talagang kakaiba po yung pakiramdam. Hindi ko po ma-explain kasi parang yung kilabot na parang, nasan ba ako? Parang iba po yung pakiramdam na parang napaka-solemn nung lugar. Doon po sa pagtuturo, talaga pong binabasa po yung Biblia po. Biblia po, sa Biblia siya bumabatay ng kanyang tinuturo. Sa turo ay malaki ang pagkakaiba. Sa turo, may Biblia na nakahanda doon sa harap. Sa Katoliko naman, meron din silang libro kasi ang nakalagay doon is catechism, Catholic Catechism. Turo talaga sa iglesia po, nakabatay lahat sa Biblia. Tumatak po sa akin noon, may isa lamang pong Diyos. At ayun po yung Ama. Sa makatuwid, alinmang relihiyon na may sinasambal na larawan, rebulto, yan ay tahasang paglabag sa mga aral ng ating. Nung narinig ko po yun, na ang sabi po ang pagsamba sa rebulto ay hindi po dapat. Dahil wala po yun sa aral ng Biblia. Mas lalo po akong nag-interesado para magtanong po kay Kajuban. Totoo po ba na nilalaman niya ng Biblia? Hindi po agad-agad na natanggap namin kasi iba po yung pagiging deboto po . Nakasanayan na po namin yun mula pagkabata hanggang sa paglaki. Na ito yung babaguhin mo yung pananaw mo, mahirap po yun. Pinaliwanag naman po siya sa akin. Kung gusto ko daw po magpadoktrina, ito po yung unang step po para maging Iglesia ni Cristo. Doon ko po nalaman na hindi lang po pag sinabi mong Iglesia ni Cristo ka, Iglesia ni Cristo ka na. Yung dati kong impression about sa Iglesia ni Cristo na isang hamak lang na organisasyon o sekta, ito ay napawi mula nung nagsimula akong makapakinig ng mga aral ng Iglesia ni Cristo. Yung tungkol sa tithes o yung pag-aabuloy o sa abuluyan ng Iglesia, hindi naman pala sila nagtatakda ng sinasabing 10%, kundi yun ay galing sa iyong puso o yung pasya ng iyong puso. Hindi naman ganun na tatakdaan ka ng, ito ang ibahagi mo sa Iglesia. Walang ganun. Nagsuri po kami, pinakinggan po namin lahat ng mga doktrina na nasa Biblia po. Unti-unting naitatama, na bubuksan yung aming isipan at puso namin sa tamang pagsamba sa Diyos. Na hindi mo kailangan ng kahit na ano pang rebulto para manalangin o para manalamin na ayan yung Diyos na kailangan nating sambahin. Kundi sa isip mo, sa puso mo, kahit wala kang rebultong nakikita, basta ikay nananampalataya at tama yung pagsamba mo, masasabi mo na isa kang tunay na Kristiyano. Naging turning point ko ay yung kaligtasan. At sa Iglesia ni Cristo ko nalaman, hindi lang tayo nabuhay sa mundong ito para mabuhay lamang. Nung napatunayan ko, nung aral ng Iglesia ni Cristo, nakabatay talaga sa nakasulat sa Biblia, yun na yung naging turning point ko na nagpasya ako sa sarili ko na umanib sa Iglesia ni Cristo.
Nung turning point po, nung na talagang mag-iglesia na po ako, ay nung unti-unti po akong gumagaling sa aking karamdaman. Sabi ko, hindi pa po akong kaanib, dinodoktrinahan pa lang po ako, ay ibiniyaya niya po sa akin ng Ama, unti-unti, yung akin pong mga hiling. Nakikinig kami. Nagiging isa kami na ng pananampalataya na itutuloy-tuloy po namin. Yung puso po talaga namin ang nangusap na eto na talaga yun, yung hinahanap natin. Yung sarili ko rin po mismo yung tinatanong ko at ako rin po mismo ang sumasagot na sabi ko po sa sarili ko, may babaguhin po ako. Sa kinalakihan ko pong pamilya, wala po akong pinapractice na kahit anong religion. So, tuwing sasamba po ako or sasama po ako sa mga aktibidad sa iglesia, lagi po nila akong tinatanong saan po ako pupunta. Nagagalit na po sila sa akin dahil lagi po ako nasa kapilya. Pagka sumasamba po kami, andyan na po yung mga kabarkada ko na eto na si attorney, dumadaan na, bigyan yung daan nyo. Sa mga kapatid ko, natural lang siguro na, parang pagtawanan ka, sasabihin dati nga Katoliko, sakristan ka pa, tapos ngayon, diyan ka na sa Iglesia ni Cristo. Ano ba meron dyan? Nung ako dinodoktrinahan, nung nasa trabaho na ako, malaki yung respeto nila sa Iglesia ni Cristo. Di nila ako inuusig, maski mga magulang ko, hindi naman nila ako totally inuusig. Tinatanong lang nila ako kung bakit ako umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang sagot ko naman sa kanila, naintindihan ko yung aral. Sinasabi ng bayaw ko, bakit daw po ako mag-iiglesia? Pare-pareho naman daw po ang reliyon. Sabi pa nga, samba-samba ba daw po ako wala naman daw po mapapala sa pagsamba. Sa pamilya din po naman namin, hindi naman po kami totally kinukutya, kundi napakalaki po ng mga katanungan nila. Ano yung rason nga namin kung bakit po kami nagpadoktrina. Isa lang naman po yung sinasagot namin Ang sinasagot lang po namin sa kanila, subukan nyo po. Habang nakikinig ka, habang narinig mo yung mga aral na itinuturo na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo, na nakasulat naman po talaga sa Biblia, yun po, yung puso mo yung magde-decide na umanib. Sabi ko naman po sa sarili ko, at saka ipagpatuloy ko to. Dahil nga ito po yung noon ko pa hinahanap na tama pong paglilingkod po talaga sa amin po. Nung una po, inuusig po ko ng ibang mga kapatid ko. Pero po nung nakikita po nila na malaki po ang pinagbago ko, ay ngayon po ay naintindihan na po nila. Nabautismohan po ako nung January 26, 2013. At yung anak ko po ay nung October 26, 2013 din po. Nung nabautismuhan ako, November 15, 1998, iba yung naramdaman nung ako'y nabautismuhan. Iyon yung, kumbaga, yung the most awaited moment ng aking pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Iba, masaya. Hindi ko po makakalimutan yun. Nung araw ng bautismo namin sa Templo Central, July 20, 2002. November 9, 1996. Nabautismuhan po ako noong January 2020. Nabautismuhan po kami August 23, 2020. Nung nabautismuhan po kami, napakasarap po sa pakiramdam. At yung bagong ikaw, magsisimula ka ng maayos na pananampalataya sa Diyos. Pagkatapos ng bautismo, parang nakahinga ako ng malalim. Ito na, Iglesia ni Cristo na ako. Simula nung pagbabago na yun, tuloy-tuloy na. Talaga pong isip ko, yung mga bad kong nagawa dati, talagang iiwasan ko na talaga, habi ko. Naalala ko po dati yung mga picture ko po, pag tinitingnan ko po, mga yung hikaw, haba ng buntot ng buho. Wala po, natatawa na lang po ako, sabi ko, hindi ko nababalikan. Pag sumuot pa ako ng damit pang samba ko po, talaga pong napipil ko po na dumami po yung gumagalang sa akin. Laki po ng pagbago po. Nang di pa po ako sa loob ng iglesia, nagsusugal po ako Kaya yung
Lagi po ako nimumura ko po yung asawa ko kahit sa maraming tao. Palamura ako. Pero lahat po yun na nakapasok po ako sa loob ng Iglesia ni Cristo, nawala po yun. Naging payapa po ang kaisipan ko, pati ang sambahayan ko. Nagkaganon po kasi may tamang aral na po sa loob ng iglesia na sinusunod. Na iba, malaking pagbabago ang paraan ng pananalangin ko. Pagdarasal sa Katoliko ay paulit-ulit. Ang pananalangin natin sa loob ng Iglesia ni Cristo ay hindi pa ulit-ulit. Dapat ay galing sa puso para dinggin ng Ama ang iyong panalangin. Yung pamilya ko po, naging maayos na yung pagsasama namin. Buong pamilya kami na masayang naglilingkod sa Diyos. Nung hindi pa po ako Iglesia ni Cristo, ay bira po ako magsimba. Tuwing nga po may kailangan. Pero po mula po naging kaanib po ako ng Iglesia ni Cristo ay lagi po kami ng anak ko nagsasamba at wala pong pag-absent. Dahil po dito po namin nararamdaman ang tunay na pagsamba at pagpupuri sa ating Panginoon Diyos. Yung pinakamabigat na dumaan sa aming buhay, ito na sigurong pandemic. Nag-lockdown po, ang Divisoria po talagang tahimik. Sa awa ng Diyos, di pa rin kami pinabayaan. Kasi may kumukuha pa naman sa akin. Tawag-tawag yung mga suki ko. Naisiserve ko naman yung kailangan nila. Kaya kahit papano, kahit sarado ditong tindahan namin, may kabuhayan pa rin kami. Nung dumating po yung pandemic, nung lockdown last year hanggang ngayon po, yung business po namin family-owned at saka itong business na online selling, hanggang ngayon po ay maayos pa rin po at masagana na binibiyayaan po ng ating Panginoon Diyos. Sa totoo lang po, di ko po naramdaman ng pandemic. Kasi po, nandiyan ang Panginoon Diyos eh. Sabi nga po doon, sabi nga ng tagapamahala, sumunod ka lang, bahala sa iyo ang Panginoon Diyos. Kung kailan po may pandemya, nandyan po yung kabang-kabang bigas na meron kami. Ang biyaya po, tuloy-tuloy. Ang pandemya, marami kaming pagbabago sa buhay na hirap, kapos. Hindi po natigil yung pangsambang sambahayan. Yun po yung nagbigay daan sa amin na ang Diyos laging nandyan lang para handang tumulong sa atin anuman yung ating pinagdadaanan. Napakalaking tulong po dahil may tinatanggap po tayo na aral na kahit po pandemya, hindi po natigil yung pagsamba po. Yun po yung naging way ko po para kayanin po lahat po ng mga pagsubok po na darating. Pagdating man po sa pag-aaral dahil lalo na ngayon po na online class po. Panahon ng pandemic ay pumasok sa isip ko na ito yung paalala ng Diyos sa sanlibutan na dapat makilala ang tunay na Diyos. At bilang Iglesia ni Cristo, anumang dumating sa buhay natin, hindi tayo nag-aalala dahil alam natin may tunay na Diyos na kung nananalangin ka sa Ama, ibibigay niya kung ano yung kailangan mo. Kung hindi ako naging Iglesia ni Cristo at dumating itong pandemya na ito, baka hindi ko alam kung kanino ako tatakbo. Sa loob ng 9 na taon na nandito lang kami, malapit lang kami sa kapilya ng Iglesia ni Cristo, tapat lang kami yung bahay namin. Maraming beses na naanyaya kami, pero lagi namin pinagsasarahan. Ang narealize lang po namin sana noon pa namin natutunan kung ano po at paano ang tunay na pagsamba sa Diyos. Sino ka man, abogado ka man yan, doktor ka man, o ordinaryang tao ka, dapat mong makilala ang tunay na Diyos. Hindi maari na ang pakay lang o objective lang ng isang nilalang ay yung pansarili lang o yung buhay lang dito sa lupa. Walang saysay ang buhay ng isang tao kung hindi makilala ang tunay na Diyos. Para mabigyan kabuluhan natin ang ating buhay, ang ating existence. Kaya salamat din po. Salamat po talaga ng marami dahil may nagtiyaga po sa akin na maakay kami sa Iglesia ni Cristo. Nagpapasalamat ako sa kapatid na naging instrumento sa aking pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ngayon po ay masayang-masaya po kaming mag-ina dahil po marami na po kaming mga inimbitan noon na ngayon po ay kaanib sa Iglesia ni Cristo ng mga Filipino-Chinese, kamag-anak po namin at mga kaibigan. Sa mga kababayan po namin na Filipino-Chinese, inaanyayahan po namin kayo na dumalo po sa amin pong mga pamamahayag at magsuri na rin po kayo para po makilala niyo po kung ano po ang Iglesia ni Cristo. Sa mga mag-aaral po, ini-invite ko po kayo na magsuri po ng mga aral sa Iglesia ni Cristo. Hindi naman po ito makakahadlang po sa mga pag-aaral po ninyo. Makakatulong pa po ito para maging matatag po kayo. Sa mga kagaya ko po na naghanap ng kaligtasan, suri din po kayo sa loob ng Iglesia ni Cristo para malaman niyo po ang mga katotohanan. Sa mga kababayan ko po sa Visayas, Mindanao, nandito ngayon sa Maynila, nyayahan ko po kayong na magsuri din kayo sa mga aral sa Iglesia ni Cristo. Subukan niyo pong buksan yung puso niyo, yung pintuan niyo kapag ka po meron nag-aanyaya po sa inyong makinig. Sa mga taga Maynila na mga professionals ay inaanyayahan ko kayo na kilalanin ang tunay na iglesia, ang Iglesia ni Cristo. Buksan natin ang ating isip, maging open-minded tayo. Napakahalaga na hindi lang dapat yung profession ang itinataguyod natin, kundi ang itaguyod nating higit sa lahat ay ang pagkilala sa tunay na Diyos. At dito sa Iglesia ni Cristo, makikilala nyo ang tunay na Diyos na dapat sambahin. Kung may mga negatibo man kayong narinig tungkol sa iglesia, mas maganda po kayo po mismo ang umalam sa katotohanan. Sa lahat ng mga taga Maynila, maging sa mga motorista, hindi lamang po sana tayo sa batas trapiko sumunod, kundi pakinggan din po natin ang panawagan ng ating Panginoong Hesukristo. Magsuri po kayo sa Iglesia ni Cristo. Marami po kaming kapilya. Bukas po para sa inyo. Welcome na welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo.